Naghandog naman po ng tig-isang kambing ang Department of Agriculture sa 4 na pastol ng kambingan na nawalan ng alaga matapos sa nagdaang bagyo. Ayon sa lokal na pamahalaan, nagkakahalaga ang mga upgraded breed ng kambing na nasa 12,000 pesos hanggang 15,000 pesos kada isa. Tumanggap naman ng ayuda ang 4 na benepisyaryo mula sa mga barangay sa Salaan, Lanas, Samaysalay at Gagasangan para sa pagpapatuloy ng kanilang kabuhayan. Ayon sa pamahalang lokal ng Mangaldan, ipagpapatuloy ang pakikipag-ugnayan sa mga ng DA sa mga iba pang ahensya upang makapaghatid ng mas marami pang tulong sa mga magsasaka at pastol sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.